Ayan po. Dumating na po guys. Good evening. Dumating na po guys si Mayor. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pasko. Po guys, good evening guys. Nandito po tayo ngayon sa City Hall sa tapat ng sa likod ng kartilya ng Katipunan. Ayan, nandito po tayo guys. Dumating na si Mayora. Ayan po guys. Dito na yung mga mga natin, seguridad natin guys. So ayun guys, kung napapansin nyo sa ating mga Mayora. Ayan na yung ano natin eh. Si Vice Mayor saka si Mayora. Ayan po guys, good evening. Magandang gabi sa inyo lahat sa Mindanao, pati na dyan sa abroad. Nandito po tayo ngayon sa likod ng kartilya ng Katipunan kung saan meron tayong event dito. Yung Christmas tree lighting ceremony guys. Dito po yung ganyan. Dito na si Mayora at saka si Vice Mayor. Ayan po. So ayan guys, dito na rin ang ilaw. So ayan.
maging daluyan ng iyong biyaya at pagpapala. Palagi po sana kaming gabayan at turuan sa lahat ng aming iisipin, sasabihin, paplanuhin at gagawin. At ikaw nawa ang laging manguna sa amin upang mangyari ang lahat ng naaayon sa iyong nasa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng makapangyarihang ngalan ni Jesus at itinataas namin sa iyo, Ama, ang lahat ng parangal, papuri at pasasalamat. Amen. Maraming salamat po sa ating Chief of Staff, Sir Joshua. Marami na po tayo maupo, mga kasama. At ngayong gabi ito, siyempre, ang gabi ay pupunuin namin ng pampasaya sa inyong gabi. Handa na ba, Maynila? Handa na ba, Maynila? So, ngayon mga kasama, para maniwala ng gabi ito, abay, bigyan natin masigawang palakpakan na ang magbibigay saya sa gabi ito, ang magpapasaya ng ating gabi. Isang masigawang palakpakan para sa ating Philippine Normal University, Baling sa Sayaw Dance Crew!
So sa Pilipinas ay isang espesyal na panahon na nagpapakita ng matibay na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kultura, reliyon. Sa pagkatapos, halang po namin na ating gamitin ang panahon ito upang makasama ang ating mga mahal sa buhay, kung kaya ating sulitin ang pagkakataon ito upang sila'y kumustahin, mag-enjoy kasama nila at bumuo ng magandang alaala kasama ang mga mahal natin sa buhay. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat at advance Merry Christmas and Happy New Year. Asenso, Mandarina. Maraming salamat. Isang masigabong palakpakan para kay Vice Mayor. At siyempre, nakakatuwang isipin na we only have 26 days to go before Christmas na kasama ang lapit na labo talaga. Pero sa pundong ito, upang sa atin ay maghatid ng isang maikling pananalita, narito po ang Postmaster General and CEO ng Philippine Postal Corporation. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan, Ginoong Luis D. Carlos. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mayor Ani Lacuna, Vice Mayor Yun, Congressman Edward Barrera, to the City Councilors, Department Heads, Barangay Officials, ay si City Admin ko, City Admin Berliang, Chief of Staff, Mr. Santiago, magandang gabi po sa inyo. Sa lahat ng taga-Manileño, siguro nagtataka po kayo bakit ako nandito. We're launching the stamps for the Christmas stamps for 2024. To all esteemed officials, fellow government employees, friends and cherished members of the community, mga Manileño, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sa araw na ito, ang Philippine Postal Corporation ay buong galak na nilulunsan ang special po na 2024 Christmas stamp na pinamagatang Simbang Gabi sa Ilong Pasig. Ang natatanging selyo ito ay nagbibigay po kayo sa mahal nating tradisyon tuwing Simbang Gabi. Isang simbolo ng pananampalataya, pag-asa, pagkakaisa at ating mga kababayan tuwing Kapaskuhan. Pagkog na sa selyo nito, ang makasaysayang simbahan na napakaligod sa Pasig River, ang Binondo Church po, ang Quiapo Church, Manila Cathedral, ang Santa Ana Church, ang San Felipe, Neri Church, ang San Pedro Church, ang Guadalupe Church, at Pasig Cathedral, including umabot po hanggang ang Dipolo Cathedral. Hail po ang Pasig River natin as the 2018 Asia River Prize winner, sponsored by the Australian Writers Partnership. The Pasig River has shown been a silent witness to the flow of time, carrying not just water but the stories of generations of Filipinos who have lived along these banks. From moments of struggle to triumphs and celebration, it has connected us both spiritually and historically. Ang selyo po ito ay isang pagpupugay sa marikit na Ilong Pasig na nagsilbi saksi sa mga alaala ng nakaraang pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. This year, we also take pride in issuing the longest usable stamp ever. A true celebration of the Philippines station as home of the world's longest Christmas season, from September all the way to the Feast of the Three Kings, in January all the way to January. Isang makulay na simbolo ng ating matatag na pananampalataya
at buhay na kultura na patuloy na nagbibigay sensa sa pag-asa tuwing Kapaskuhan. Muli, maraming salamat po, Mayor, maraming salamat po, Vice, sa inyong suporta sa Philippine Coastal Corporation, and let us continue to celebrate the spirit of Christmas through faith, hope, and unity. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Advance Merry Christmas po sa ating lahat. And sir, would you please remain on stage? Dito po tayo sa kabilang side at tinatawagan po natin si Mayor at Vice Mayor po dito po sa ating entablado para ipakita na po sa atin ang ating bagong staff. Ang paglulunsad ng Pasko 2024, Simbang Gabi sa Ilog Pasig staff. Okay, here we go. In 3, 2, 1, it's time to unveil our new staff, mga kasama. At ready po. In 3, 2, 1, buksan na po natin. Bigyan po natin ang isang masigabong palakpakan. Ang ating napakagandang Simbang Gabi sa Ilog Pasig na staff. At muli po maraming salamat po kay Sir Luis Carlos ng Philippine Postal Corporation. At siyempre, isang photo op muna po. Muli po, bigyan ho natin sila ng isang masigabong palakpakan, mga kasama. Okay, sa pagkakataong ito, mga kasama, ay magbibigay ng isang pamaskong mensahe sa atin ang inyong minamahal na punong lungsod ng Maynila. Mga kasama, bigyan po natin ng isang masigabong palakpakan si Dr. Maria Sheila Hani Lacuna Pangan. Magandang gabi mga minamahal kong kapwa Manilenyo. Siyempre po, kasama ang aking partner sa paglilingkod, Vice Mayor Yul Servonieto, ang ating pong mga kinatawan sa Kongreso, si Ginoong Luis Carlos po, mga pinuno ng iba't ibang kagawaran, kawanihan at tanggapan, mga pinuno ng barangayan, mga kapwa nating kawani ng pamalansod ng Maynila, at sa lahat ng narito sa kartilya ng Katipunan, sama-sama nating bigyang sigla ang Pasko dito sa Manila. Kilala tayo sa buong mundo bilang isa sa mga bansang may pinakamahabang selebrasyon ng Kapaskuhan. Pagdating pa lang ng bare months, excited na tayo sa pag-isip, pagpaplano at paghahanda para sa Pasko. Ano man ang kalagayan natin sa buhay, ano man ang sitwasyon ng ating kinakaharap, pinagsisikapan nating ipagdiwang na masaya ang Kapaskuhan. Gaya ngayong gabi, narito tayo upang ilawan itong napakasimple at payak nating Christmas tree at ang mga parol na nasa iba't ibang lugar sa ating lungsod. May mga pasyalan at gusaling pamahalaan din na kasabay nating magbubukas ng kanilang mga pailaw at mga dekorasyon tulad ng Pasig River Esplanade, Rizal Park, Intramuros, Bangko Sentral ng Pilipinas, National Museum at Metropolitan Theater. Mula naman sa unang araw ng Disyembre ay gagawin na natin ang 12 Days of Christmas bilang handog sa lahat ng ating mga pamilyang Manilenyo. Iikot po tayo sa iba't ibang mga barangay sa 6 na distrito ng Maynila upang dalhin at iabot ng personal ang ating inandang family Christmas boxes upang kahit papano
ay mayroon tayong pagsasaluhan sa Noche Buena. Parati nga nating sinasabi na dito sa Maynila may pagkakapantay-pantay. Walang mayaman, walang mahirap, anuman ang kasarian, anuman ang edad, anuman ang paniniwala o sektor na kinabibilangan, lahat kasama dahil lahat mahalaga. Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya. Isa puso natin ang tunay na diwa ng Pasko. Ipagdiwang natin ang kaarawan ng ating Panginoong Jesucristo na hatid sa atin ng kanyang pag-ibig, pag-asa, kagalakan at kapayapaan. Isang maligayang Pasko at masiglang bagong taon, mga minamahal kong kapwa Manileño. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Muli po bigyan natin ng mas malakas sa palakpakan, Mayor Javi Lacuna Pala. At ngayon po, sa gabing ito ay dumako na ho tayo sa pinakapatampok na gawain natin ngayong gabing ito. Atin na pong masasaksihan ang pagpapailaw ng ating Christmas tree. At mga kasama, sisimulan na po natin ang pagpapailaw. Sama-sama ho tayo magbilang in 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Muli natin palakpakan ang banda ng Maynila! At ngayon balik tayo sa napakagandang tugtugan ng ating mga kasama mula sa Banda Kawayan, Pilipinas!
Chocolate.
Yung divisory area, yung di ba usually traffic, yung problema nung kahit hindi pa susiso. Kaya ngayon po, medyo mag-drive dito po tayo sa activity na naman. Pero dapat mag-relax tayo. Talagang natin pagpapagilan kasi natin mas kumakas sa
Galing, mahusay, mahusay. Alright, maraming salamat guys sa pagbisita sa channel ko. Thank you so much. God bless us all. Kaya po ako guys. Thank you, thank you.
Kaya tayo, kaya na. Ang Manila City Hall City Investor. Salamat natin sila. Picture ka sa kanya, dali. Ang Manila, ang Manila, ang Manila. Maraming Picture ka sa kanila, dali. Picture ka sa kanila, Beo. Dito na kayo, ha? sa ating programa sa YouTube. Aking po pinasasalamat ang lahat ng nakisa sa pag-ilaw ng ating Christmas tree. Belen, ang mga parol dito sa lungsod ng Manila. Gayon din naman ang ating kapasasalamat sa lahat ng mga pumulo upang ang ating programa ay maging matagpuan. Muli po, salamat at mabuhay po tayo lahat. Ako po ang inyong lingkod, Ronald Sigimona. Sa inyo lahat, maligayang lungsod ng Manila! Yeah! Thank you. Galing. Sir, may magpapa ano daw? Sir, anong radyo nga yun? DZXM po. Yes. Thank you. Anong course nyo? Lang sa school, ha? Ayan guys, mag-end na po tayo guys. Maraming salamat guys sa pagbisita sa channel ko, KBR TV sa YouTube, KBR TV official sa page ko po sa FB. Maraming salamat guys. Thank you so much. Mag-end na po tayo guys. Thank you.